Girls! Andito kami sa Isla Reta! Good morning, Generals! What's up, Generals? Welcome back to my channel, and for today's video, mag-chill-chill tayo doon sa Isla Reta. So, samahan niyo kami. Ngayon, nandito kami sa Mercury Drugstore kasi mag-aabang kami ng jeep papunta sa Santa Ana Wharf. Doon na kami makikita ng aking friend na si Ben. Tapos, dito yung mga teammates ko, kasama ko. So, mag-aantay lang kami ng jeep. Ay, sorry. Anong jeep? Agdaw. Guys, nandito na tayo ngayon sa may Magsaysay Park. So, yan yung Magsaysay Park. Yan. Andun. So, dito tayo pupunta. Dito na area. Kasi nandun yung Santa Ana Wharf. Tatawid na tayo. We were so excited kasi finally makakapunta ulit ako sa Isla Reta. So technically hindi pa talaga ako nakapunta doon na yun talaga yung sadya. Napunta lang ako doon kasi dahil sa mga island hopping, nag-stop over lang. Pero ngayon, ito din yung first time kong pupunta doon. Kaya napaka-excited ko at yan, hinihintay na namin ngayon si Ben. So, manggagaling lang siya sa buhangin, kaya mabilis lang yun. Ang usapan kasi namin 9 AM to 10 AM. Pero maaga tayo ngayon dahil natututo na tayo ng time management. Hi. Kasi mainit, punta kami sakay kami ng ano to? Ay, kuya. Nami yung kauban dito. Bisa na upa. Ha? Bisa agi ko ano mo, kita na magtitik. Dito man magtiket, 'di ba? Dito man magtiket, 'di ba? Sige. Dito kami sa Talikud Island. Excited na kami maglakad papunta sa Isla Reta. Mao niya mong balay. Hello. Hi. Welcome to Isla Reta. Mao niya mong balay. Naami dagat. Kani, mao niya mong balay. Ya, asa may mong balay? Pagdating, first left yung papunta sa Isla Reta. Lalakarin lang. Sa wakas, andito na rin tayo sa Isla Reta. Yan, welcome to Isla Reta. So, ito yung entrance fee. Free yung up to 3 years old. Yan. Wow, nice. Grabe sacrifice. Hello. But you have a vlogger friend. Hi, vlogging world. So, saan tayo magbabayad nito? Parang meron silang mga lipahat dito. Wala na yung mga kubo-kubo nila. Maganda siya. Welcome to
Isla Reta. A few inches later. Parang upa. Ay, ko ganito yung upa. Hi! So, naglangoy ang oink, oink, oink. Hindi na ko loaded ako. Hindi na ako ganun. Kita loaded ako. Hey, hey, hey. Mayroon tayong bisita from Manila. Welcome to my vlog. Kamusta ka? Okay kayo. Hello. Ato trigawan. Kita ka sa mong balay. Muni siya. Murag, dako kayong swimming pool. Murag dagat. Na kada dagat siya. Kita ka sa mong balay. Nami swimming pool. Murag dagat kadako. Dara oh. Pareha po ni kadako. Nami barkong gamay na dito. Dapat di bayot dire. Salom din salom pa ni Mita. Chu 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 chu. Ay, ano dahil? Kanilang mga overnight, meron silang kubo. Meron silang ganyan na bahay-bahay. Meron din ata silang tent for rent. Hindi ko alam kung paano. Tapos meron silang maayos na CR. Kung wala kang baon, meron din silang restaurant. So, andun. Pinakagusto ko dito ay ang signal. Sobrang lakas. So, makabalik na dito at dito mag-work later. So, mga next month siguro or next year. Ayan. Maliwalas at forever, all-time favorite ang dagat na to. Kasi, alas 3 lang yung, ano, yung bangka. Kaya, nagmamadali na kami. Bye-bye, Isla Reta. Isla Reta. Hi, John. Hello. Hi, natadlok ko. Hello, kumusta ang Isla Reta? Great. Hi. Uwi na kami. Ayan, so papalik na kami ng Davao. Davao. Ayan, tatluhan to. Ice cream.
pauwi na kami. Mga pagod yung nasa likuran ko. So, thank you so much for watching. Have a good day. Bye, General! Bye, General!